Presyo ng ilang pangunahing bilihin kabilang construction supplies tumaas kasunod ng big-time oil price hike. Yan ang tinutukan live ni Claire Lacanilaw. Claire? Joan, kasabay ng oil price hike, maaga nang nag-abiso ang Department of Trade and Industry sa mga consumers na maghigpit ng kanilang budget dahil sa pagtaas sa presyo ng prime and basic commodities. Nakapagtala ng pagtaas sa presyo ng harina ang Department of Trade and Industry ngayong buwan ng Marso, kasabay ng nararanasang pagtaas din sa presyo ng langis. Mayroon tayong nakitang pagtataas ng presyo na from 30 pesos to 50 pesos per 25 kilogram bag ng harina. Dahil sa pagtaas sa presyo nito, asahan na rin umano ang pagtaas ng presyo ng tinapay, kung saan pangunahing sangkap ang harina. May epekto rin umano ang sigalot sa Russia at Ukraine sa pagtaas din ng presyo ng raw materials ng tinapay. 23% of the global world market ng wheat flour ay galing sa dalawang bansang ito. Bukod dito, tumaas din ang presyo ng steel bars. Naranasan ng pagtaas nito sa Pangasinan. Tumaas din ang presyo ng construction supply sa Lawag City, Ilocos Norte. 10 piso ang itinaas ng presyo ng lahat ng construction supplies sa hardware store na ito. Bale, naapektuhan po lahat ng mga presyo ng hardware materials ngayon, sir, dahil sa pagtaas ng gasolina at krudo. Maging ang mga pangunahing bilihin gaya na lamang ng mantika, canned goods, noodles at gatas, nagtaas na rin. Sabi namin sa kanila, 1 peso, 2 pesos po yung tumaas. Siyempre, mag-budget, maghigpit ng sintron ng konti, di ba? Siguro matatapos din yan kung anong dahilan ng pagtaas, matatapos din siguro. Joan, isa sa kanilang tinitingnan ang pagtaas sa presyo ng mga pangunahing bilihin, ang pagtaas din sa transportation cost. Production din ang kanilang tinitingnan dahil gumagamit ng langis ang mga planta sa pagproseso. Joan. Maraming salamat, Claire Lacanilaw.